Mmm. Mmm. Hello mga ka-MU! Welcome to Murang Ulam, isang side dish na talaga naman napakasarap at napakasustansya at isa pa, murang-mura! Linisin muna natin sa asin ang ating mga gulay. Hindi ako galit. Dahil malalaki ang aking mga gulay, gagamit ako ng tigkakalahati lang nito. Mas mainam kung mas maliliit lang yung mga gulay na bibilhin ninyo. Mas makakamura pa kayo. Una, hihiwain natin ng julienne cut ang lahat ng ating mga gulay. Meron tayo dito labanos, carrot, pipino, ampalaya, nakasimbitter ng ex mo. Celery, maliit na sibuyas, bawang, luya, lagyan ng suka, asukal, asin, paminta. Haluin mabuti ang lahat ng gulay. Medyo squeeze nyo ng konti para lumabas yung katas. Pero hindi naman natin itatapon ng katas nito dahil kasama ito sa kakainin natin. Ayan mga ka-MU oh. Takpan ito. Mga ka-MU, sino sa inyo yung mahilig sa ganitong klase ng paghalo-halo ng mga gulay? Comment nyo naman dyan. At ilagay natin sa ref for about 30 minutes onward. Narito na ang ating ensaladang gulay. Napakasarap. Ang dami kong nakakain nito talaga. Mainam tong appetizer o kaya napakasarap na pantanggal umay pagkatapos kumain. Mga ka-MU, ang crunchy ng mga gulay. Itong ampalaya, hindi mapait. Kaya huwag kayong mag-alala. Baka isipin nyo kasi mapait. Natatanggal ng suka yung pait nito. Yep. Please don't forget to follow Murang Ulam sa ating mga social media accounts. Meron tayong YouTube, Instagram, Facebook page at Facebook group. Join na kayo!